Ah, sebelum na siya. Taasa man ni Pepsi di ay karon pa ko. Ginoo ko Maria. Oh, kay sa ato ara man eh. Ang nagkuang gani, ang nagbayad ang pisina ra. Bali hugaw-hugaw nang tupay. Kato ara man. Ara ba ko makakusog na to ang kuan daw, Pepsi na atong lagi ko kay 100 plus may lang halin. Deliver sa libo. Bitaw. Pusok mo gato Pepsi, nagtanong ngita Pepsi. Zaf. Ah, mao ni Zaf. 1357. Ah, mao ni katong kuan. Loberio. Kanang baba oy. Bang lobong. Dari bawah na lang mo, 1.8. Wala. Wala may discount? Wala discount sa bawah. Wala, kaya Picas 2 plus man. Wala na sa 10% na, wala sa discount. Oh, grabe yun. Oo. Pang forward rate, ano yung 5? Oo. Namahawan na sa dihaan ni Kuan niya, Gudin? Sa ni ka ng Gudin pa namahawan, ano? Dili din na ilang kaugaling ng area? Wala na dito. Kasi nagkano na dito. Asa naman sila karon nagkuan? Naalis bukid, di pa ikaw sa album. O sa Lucy. Sa Lucy kamay. Kalayuan nila na aptan mo. Alam mo ba dito? Nya ba kay tawo lang medyokihan kay kuan man? Wala na yung video kayo na. Wala na to, bidyaran na ako. Uy, na. Wala na naman muna din na karon. Bala ka nang gibalin ng karon ni Gudin kay medyokihan mo na business. Sa audit, no? Di ba ang ilang business na kuan man, medyokihan? Ang ilang area nila karon bago, kusa gihapon. Wala naman sila sista. Wala na sila, bidyaran naman to. Wala na. Namasada na lang to siya, no? Gudin, namasada. Kani mo ni, diya mo ni. Oo. Ato pa may yung giwala. Chariot man gihapon. Ay, sus. Bawa mo rin yung to. Heater. Maf. Sabi mo. Ay. Ang hardport man. Ah, mga balinas cardinal. Cardinal, oh. Stop in Sabi. Na? Nama. Ipalabay ba ang mga Ah, katong kuan. Hindi ba yan kung katrabaho ng ulan ba? Di tayo mga gawin. Ito yung sa na. Di na wala may tingul, wala may tingin ito, tinguan naman ito. Okay eh. Chimpo-chimpoan lang, mga ano. Wala, tawag na ka. Tawag na ko? Oo. Ano naman mo? Ah, wala na last na na.